Welcome back to my channel. Ilang araw na lang, Ash Wednesday na! Charot! Syempre hindi, Valentine's Day na. And syempre, perfect excuse na naman yan ng mga tao para mag-red lipstick sila. And sure naman ako na familiar kayo sa mga eksyenahan na ganito tuwing February 14. Unang-una, kahit wala naman sa mga kalendaryo nyo, alam naman natin na birthday ng ating Lodi ni si Ate Crizzy. Nagkakandara pa na naman yung mga tao para mahanap pa kanilang perfect bouquet. Gigigil ako. Yung perfect bouquet nila sa dangwa. And syempre, nagtataasan na naman ang mga sugar levels ng mga couples dahil nag-uulan na naman ng chocolates. Not to mention, but I'll still mention, no? Na siguradong napaka-traffic na naman sa mga era katulad ng Pasig at Santa Mesa. Uy, aminin, kahit naman talaga hindi ko sabihin alam mo yung iniisip ko. Pero para sa mga kagaya natin na singular ngayong Valentine's Day, ordinary Wednesday lang ang February 14, una sa lahat, ate girls and boys and mga beshi ko, no? Hindi naman natin kasalanan yon kung single tayo kasi una sa lahat. Diba, siyam na buwan ka mag-isa sa tiyan ng nanay mo unless may twin ka, pero gets? Ang isa ka lang naman nabuhay sa tiyan niya, so diba, hindi mo kailangan iyakan yan. Bago ka pumunta sa mga events katulad ng Singles Appreciation Night, Catch a Match, or mga dating apps katulad ng Tinder, Grindr, no bias guys. You do you. Bibigyan mo na kita ng products from Ellana Cosmetics na sure ako makaka-match mo. Pak! So, kung gusto nyo ng how to date yourself makeup tutorial, please keep on watching! So first, I will be using Ellana Cosmetics Blur Makeup Primer. Sa pangalan na lang na Blur Makeup Primer, mapapalabo niya lahat ng chismis sa mukha mo. Kagaya ng mga pangakong binitawan ng ex mo. Gamit naman ako nitong Loose Powder Foundation. Actually, ito yung pinaka-known na product ng Ellana. Ang dami na talagang nag-review nito sa Facebook, sa YouTube. And ito ang isa sa bestsellers nila and dito sila kilala. Ang ganda talaga ng coverage ng loose powder nila. Actually, ako hindi rin ako sanay na mag-makeup na diretso loose powder Pero with Ellana kasi, sobrang ganda ng coverage ng loose powder nila. Talaga matatakpan lahat ng chismis dahil sinasabi ko sa'yo. Pwede na siyang gawing bulk seal, charot. And ang maganda, since powder lang siya, sobrang light niya sa mukha. Powder lang yan. Siyempre, dapat nilulose powder mo din yung damit mo para plakado din siya. Next naman ay, eto optional lang naman to. Ellana, meron silang pressed powder foundation kung ayaw niya ng loose powder. Ilalagay ko siya sa aking under eye area para matakpan lahat ng eye bags na naipundar mo, kakastok dun sa ex mo at sa bagay ng junk. Actually, French Vanilla, mas light siya sa skin tone ko. So, mas nalilift niya yung mga dark areas ng face. Mag-move forward na tayo to our eyeshadows. And today, I will be using Ellana's Pigments. First, gagamitin ko ay itong Caress na shade. Parang pink na iridescent. Ang ganda niya ilagay sa eyes. And color pink siya na nagiging parang nag-shift to orange. Lagay natin sa ating buong lid. So, for our crease, ang gagamitin naman natin ay ang shade na Grace. Medyo reddish siya na pigment. Sasabi ko talagang gracias siya ng Panginoon. Nakaka-happy Valentine's talaga siya. So, ipapak lang natin siya sa outer corner. Ngayon lang ako gumagamit ng pigments for eyeshadow. Medyo hindi ko pa siya kabisado gamitin. Pero in fairness naman to these pigments, beginner-friendly naman siya. And then lastly, my favorite pigment among all, ang Loyalty na pigment. Bilang na lang silang mga loyal sa mundo na to, no? Kaya ito yung gagamitin natin sa gitna na ating lid. Babalikan natin yung Gracia. Ilalagay lang natin siya sa ating lower lash line para maging cohesive ang ating eyes. So yan, nakapag-contour na ako. And now, dahil nga gumagamit tayo ng pigment, very versatile to, no? Ang gagawin ko, i-mix ko yung Caress and yung Grace. Check natin. Sana, no? Lord, please, ibigay niyo na sa akin to. Kung hindi niyo man ako bigyan ng love life, ito na lang. I-check natin kung maganda ba siyang blush. And then after na blush, syempre natin kakalimutan mag-highlight. So for our highlight powder, ang gagamitin naman natin ay yung Loyalty by Kendrick Lamar. At this point in time,
At this point, mga best, dapat maganda ka na. Pero syempre, hindi pa yun dyan nagtatapos dahil kulang na kulang pa to, no? Dapat mag-change ka ng motto mo. Dapat tanggalin mo na sa vocabulary mo yung love is like a rosary full of mystery. Dapat di na ganon, girl. To finish this look, I will be using Love is a Rose Liquid Lipstick. Medyo deep red siya, no? Nakaka-fierce talaga siya, which is dapat ganon tayo, guys, sa pag-ibig. Fierce, strong, independent woman, will lead a man. Ganon! So this is it for my How to Date Yourself makeup tutorial, and sana na-enjoy nyo kasi ako na-enjoy ko talaga. Thank you, Ellana Cosmetics, for your makeup products, and sobrang na-enjoy ko na try ko siya today. Iwanan ko lang kayo with a few words. It's okay na deadmahin lahat ng negativity and pressure na dulot nitong date na to kasi isa lang naman siyang date na nag-occur every February, diba? Wala ka pang first kiss by the age of 16. Ano naman? Deadma mo lang yun. O kaya, ganito. Thesis mo, diba? Tapos, hindi mo patapos or hindi ka pa-graduate by the age of 22. Always remember that you are beautiful and you are not a failure. If hindi mo pa nakukuha yung dream job mo by the age of 30, okay lang yan. Deadmahin mo lang kasi tuloy-tuloy ang life. Di ba nga sabi nila, ang buhay ay parang karera. So, just run at your own pace kasi may sarili-sarili tayo karera na sa buhay. It's okay to be single this February 14. Dead mo lang kasi Valentine is not your deadline. Sana may mga natutunan kayo kahit konti, no? Sa mga sinabi ko, ay matagal ko nang gustong i-show yan sa world. Nakakaloka talaga ang mga hanas ng tao tuwing February 14. Maraming bitterness, eme-eme, and whatnot. Hindi natin kailangan yan sa mundo. Let's spread positivity and love. So this is it for my makeup tutorial, and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up, and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. I'll see you guys on my next video. Follow me on my socials. That's HelenOnFleek on all my social media accounts, Facebook, Twitter, and Instagram. I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!